So ito po mga ka-GM, tatanggalin natin itong kanyang front rotor disc, no? I-resurface natin. So, kung mapapansin niyo, yan, bako-bako siya, hindi siya pantay. Tapos may guhit na siya dyan, kaya maingay yan pagka umaapak ng preno. Sa itong Ford Explorer yan. Tapos papalitan natin yung front brake pads kasi manipis na siya. Ayan. So ayan yung gagawin natin mga ka-GM. Pagka maingay yung preno, squeaking noise, tapos vibration pagka nag-a-apply, ito po yung dahilan mga ka-GM. Kailangan natin i-resurface yung kanyang rotor disc. So ayan, like and share at pag-follow yung ating page. So ayan po mga ka-GM, no? Yan po yung solusyon sa mga maingay ang preno, tapos vibration. Yan po yung ginagawa natin mga ka-GM. Resurface, skimming yung tawag ng iba dyan. Tapos ito yung isa. Ito yung machine na ginagamit natin. So pagka na na yan, makinis na yung mga ka-GM. Ayan, bali inulit natin mga ka-GM. So kung mapapansin niyo, inulit natin kasi medyo magaspang pa siya kanina, kaya inulit natin, tapos binagalan natin yung ikot ng makina. Itong ating machine na ginagamit. Ito kasi yung kanyang speed. Pagka binagalan natin dyan, mas maganda kasi nga pinong-pino yung pagka-resurface niya. No? Doon. Kaya inulit pa natin siya. Isang pasada pa siya. Tapos ito, ganoon din. Ito medyo malalim ito. Kaya bali 2 beses sigurong nito gagawin natin. Yan siya, makinis na siya. So ito na po yung natapos nating na-resurface, no? Ang tawag ng iba sa pag-resurface ay skimming. So ngayon, yan, kung makikita ninyo, parang na siyang bago mga ka-GM. Tapos makinis na siya. Tapos ito yung bago nating brake pads. Tapos kompleto na yan. Yan, sa Ford Explorer. Kompleto na siya ng sliding pin, tapos brake pads, tapos yung pinaka-spring, tapos yung grasa, no? Lubrication. Tapos ito yung luma natin kasi manipis na siya. Halos 3 to 2 mm na lang yung natitira, kaya kailangan na natin palitan yan. Kasi nga nagkakaroon na siya ng sign ng cracks. Tapos manipis na talaga siya, kaya kailangan natin palitan. So ayan po, at ikakabit na natin dito sa pangharap. Yan. Wala kasi tayong kasama sa pagbibideo mga ka-GM. Ilalagay ko muna siya dito, no? So ayan po, at naikabit na po natin mga ka-GM. Ilalatan natin yung sliding plate niya. Tapos nilagyan natin ng grasa yung kanyang mga sliding pin. Taas at dito sa ilalim. Yan, bago na rin yung kanyang brake pads. Tapos yung kanyang spring, bago na yung mga yan. Kasi kasama na sa kit ng bagong brake pads natin. Tapos yan. So sigurado na yan mga ka-GM. Happy yung ating customer niyan kasi bagong resurface yung kanyang rotor disc. So yan po, at like and share lang po yung ating mga videos. Kung may mga katanungan po kayo, ay comment and follow lang po sa ating Facebook page, no? Yan, at mag-message kayo kung may mga katanungan kayo tungkol sa mga sakyan, sa problema ng mga sakyan ninyo, kung ano po yung ating masasagot at ating abot ng ating makakaya. So yan, maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at suporta sa aking channel at sa aking Facebook page.